Magandang araw po sa inyong lahat, lalo na sa mga OFW dyan. Magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon, panoorin po natin ang presko ni VP Inday Sara Duterte at bigyan po natin ito ng reaction. Alright, intro muna tayo guys. 1, 2, 3. Hindi ko alam kung ano yung nire-refer nila na nabudol ko sila. Hiningi nila sa akin yung kampanya ko, binigay ko sa kanila, nanalo sila. So, saan na nabudol? Nung tumulong ako sa administration, ang DepEd was what? Top 3? The morale of the teachers were so high na they were happy maghirap na magturo, rain or shine, doon sa mga classrooms. So, saan na nabudol? Sa akin ba yun? Kung number 3 ang DepEd? Ako ba ang presidente? Hindi. Sa kanya yun. Cabinet member lang ako. Diba? Accomplishments ng DepEd. Sa akin ba yun? Hindi. Sa bayan yun. Accomplishment yun ng president. Budol. Papa niyo po ang naggawa ng desisyon against all Filipinos na nilibing si Marcos Sr. sa libingan ng mga bayani. Ano na po ang nangyari ngayon? Nakalimutan na po ba ng nakaupo ngayon? Maraming salamat po. Hindi ko alam. Pero isang beses sinabihan ko talaga si Senator Amy. Sabi ko sa kanya, hindi kayo tumigil. Bukayin ko yung nanay ninyo. Itatapon ko siya sa West Philippine Sea. Sinabihan ko si Senator Amy. One of these days, pupunta ako dun, kukunin ko yung katawan ng tatay niyo. Takot ko yan dun sa West Philippine Sea. I don't think sumagot siya. Hindi ko malala. Nandun pa yun sa group chat. Meron mo. Ma'am, sinabi niyo po na hindi niyo nagustuhan po yung pamamalakad ni Eric PBBM. Kung irarang niyo po, in the scale of 1 to 10, 10 is the highest, ilan po ang rate niya sa performance po ni PBBM? Sabi ko kanina, 100 is the highest, 1 lang ang rating niya. Sabi ko lang kanina, diba kung kayo gusto niyo, wala naman akong problema. Uli na lang ako, isali. Ako, hanggang number 2 lang ako, walang number 1 ng Pilipinas ngayon. Kung meron man, ang daming number 1, iba-ibang direksyon sila. Tayo. Kasi naman, di ba, ang expectation mo, pag tumakbo yung tao, meron siyang sinasabi na gagawin niya. And, pasensya na. Pero nung nakaupo ako dun, at the time, hindi ako nakikinig sa kanya. Ang narinig ko lang, sama-sama tayo babagong muli. Parang yun lang yung narinig ko. And when you say, sama-sama tayo babangon muli, you will do something to make this country the best that it can be. Kasi sama-sama tayo babangon muli, di ba? So, ibig sabihin, walang may iiwan. But apparently, madami ang naiiwan ngayon. Yun lang narinig ko noon. Ang mali ko ata is nag-assume ako na when you say sama-sama tayong babangon muli, gagawa ka ng mga bagay para sa bayan at para sa taong bayan. Nag-assume ako na nagagawin niya ay mas maganda pa, mas maayos pa, mas magaling pa sa lahat ng dumaan na presidente. Sir, iwan dito. Ako na lang isa na iwan dito. Nagsama-sama na ang mga layuhan. Huwag niyo akong tanongin na about foreign policy.
mga layuhan, mga NPA, mga smuggler, mga drug addict, ang mga yellow, liberal, at sino yung isa? Administration. Sama-sama niya sila lahat. Ako lang na naiwan dito sa kaya nga ito naman na mesa natin. Kasi ako lang mag-isa na. For what? I think, di sila ganahan siguro sa kuha. Tingalig sila ganahan sa kuha. Yan ang ginong mga insecure. So, ang tagline ng UVP is para sa Diyos, bayan, at bawat pamilyang Pilipino. Hindi na po ngayon. Starting today, ang tagline ng UVP is Drag me to hell. Ayan na, BBM, sumagot na si VP Inday Sara sa iyong sinasabi na nag-deceive siya sa iyo. O, diba? Kayo ang nagsabi? Yung mga loyalistang niyan, anong sinabi niyo? Binudol kayo ni Inday Sara? Diba dapat siya ang magsabi niyan na kayo ang nambubudol sa kanya? Kapal nyo rin, no? Sobrang kapal. Yan. Sa sobrang inis ni Inday Sara, di na niya natiis. Tsaka, saan banda nabudol kayo? Eh, diba, nung time nga na nasa education siya na department, siya ang nagdala. Top 3 kayo. Mas mabuti nga na naging top 3 kayo kasi sa'yo yan, BBM. Ikaw, credit yan sa'yo. Hindi yan kay VP Inday. Credit yan sa administrasyon mo. At least man lang, sa dami ng ahensya, may ano pa, may maayos pa, pero ngayon wala na. Puro palpak. Kaya nga sabi ko sa inyo, tumigil kayo. Kasi yung mga Duterte, kahit anong gawin nyo dyan, hindi nyo yan mapapatumba. Maraming nagmamahal niya sa kanila. Pilit nyo silang pinapatumba, pilit nyo silang sinisiraan. Marami namang nagmamahal sa kanila. Maraming maniniwala sa kanila. Kasi kitang-kita naman sa trabaho nila, sa mga ginagawa nila. Hindi katulad sa inyo. Puro palpak. O, ayan. Senator Amy, di ba? Sa sobrang inis ni Inday Sara dahil puro kayo tira ng tira yung sa kapatid mo, yung sa pinsan mo. Puro kayo tira sa kanya. Naku, buti nga, mas mabuti pa Inday, pumunta ka doon sa libingan ng papa nila tapos hukayin mo at yun, tama yan. Tapon mo doon sa West Philippine Sea. Tignan lang natin. Ang kakapal talaga ng mga mukha nitong mga hinayupak na to. Walang utang na loob. Grabe. Tapos ikaw, Senator Amy, wala ka bang pwede gawin dyan sa kapatid mo, sa pinsan mo? Lahat na ba kayo ganun kasama? I'm sure may mga Romualdez at Marcos pa na natitira dyan na mabait. Sana man lang mag-ingay din kayo. Sana man lang lumaban kayo para sa bayan. Lumabas kayo. Hindi yung takot din ba kayo sa mga pinsan nyo? Nagpakabuta-buhol lang kayo? Nagpakabulag pipi at bingi?
taong bayan. Hirap na po nang dahil sa kagagawa ng Marcos na Junior na ito. At saka kayong mga loyalista, huwag niyong sabihin na kayo ang nabudol. Dahil kami ang nabudol. Sa totoo lang. Dahil yung BBM ninyo, Marcos manbubudol. Oh, ang kapal naman, siya pang magsabi na deceive siya. Tsaka, ito lang masasabi ko, BBM, at mga alipores mo, huwag ninyong bigyan masama ang mga ginagawa ni BP Inday Sara. Yung papunta-punta niya sa ibang lugar. Kasi kahit noong mayor pa yan siya, kahit sa sulok ng Davao City, pinupuntahan yan nila. Even doon sa barangay namin dati, pinupuntahan nila. Sulok yun. Kahit napakahirap ang daan, pumupunta yan sila. Basta talaga mga may masamang balak, no? Ganun talaga mag-isip. Puro kasamaan. Grabe, ang sama niyo. Lalo ka na Martin Romualdez at Lisa Ranita. Ano bang, hindi naman kayo binoboto ng bayan? Lalo ka na Lisa. Ano bang papel mo? Pakialamira. Huwag ka nga makialam, mas lalo lang masisira yung husband mo sa mga ginagawa mong kajutahan. Nakakainis ka yung budlat ng mata. Mayos ka nga, Lisa. Ang tanda-tanda mo na. Para kang ingot. Tsaka, alam niyo, kayo, lagi niyong sinasabihan si Inday na nagnakaw, na hindi marunong ang tawag doon? Lagi niyong tinitira si Inday. Wala naman siya masamang ginagawa sa inyo. Kayo lang naman ang may masasamang balak sa kanya. Ano pa bang gusto mo, BBM? Ano pa ba? Nabudol mo na nga kami, di ba? Naging pangulo ka na. Mayos ka na, matanda ka na. Tama nga si Inday. Nag-iisa na lang siya ngayon. Sa panahon ng eleksyon, ang daming magnet na kandidato. Nagmagnet sa kanya. Nagsama-sama na ang lahat. Nagsama-sama na ang Pinklawan, Dilawan, Pulyawan. Nagsama-sama na kayo. Tama din si Inday. Nagsama-sama na ang drugista, drug lord, smuggler, addictus benedictus. Lahat. Mali ata ang sinasabi ni BBM na magsama-sama tayong maging babangon. Sama-sama tayong mga kasamaan. Magtipon-tipon tayo para sa ating kapangyarihan. Yan ata ang ibig sabihin ni BBM dyan sa sama-samang babangon muli. Kasi lahat ng pinakulong ni Pangulong Duterte pinalabas. Yung namatay na, sana. Biglang nabuhay, andun sa hearing. Di ba? Nakakatawa, namatay na, biglang nabuhay. Saan ka pa? Administrasyong magba. Kakatuwa.
Nakakatuwa kayo na nakakainis. Sobra. Ang kapal ng mga apo ninyo. Sobra. Tapos kayo pa magsabi na, nabudol kayo ng mga Duterte. Kapal nyo rin, no? Kapal nyo mga loyalista kayong makabibiim. Lalo ka na bibiim, kapal mo. Ikaw na-deceive. Mayas ka eh. Sino bang yung iwan? Di ba ikaw? Kaya umayos ka, bibiim. Matanda ka na. Ilang taon na lang silbi mo dito sa mundo. Kaya umayos ka. Magbagong buhay ka na. Kayo ng asawa mo at mga anak mo. Pati ang pinsan mo. Mayos kayo. Mayaman na kayo. Huwag na kayong masyado pang magpayaman dahil yung yaman yung yan. Hindi yan madadala. Pag kayo mamatay kahit buto nyo, maiwan yan. Kaya magbago kayo. Okay? Magbago kayo. Pero BP Inday, Sara, hindi ka nag-iisa. Marami kami na hindi na feel na may number 1 sa Pilipinas. Tama ka, hanggang number 2 lang, walang number 1. Puti nga, binigyan mo pa ng rate si BBM na 1. Ako, negative 0. Kung ako magbigay, negative 0. Pero sa kasamaan niya, 100%. Ang sama-sama ng administrasyon na ito, lalo ang mga alipuris niya. Sobrang sama. Natawa ako sa bagong tagline ng ni Inday. Nakakatawa yung bagong tagline ni Inday. Drag me to hell. Hindi na para sa Diyos, para sa tao, para sa bayan, kundi drag me to hell. Yan, tama yan, Inday. Buwisitin mo sila ng buwisitin. Kasi lagi ka din nilang binabwisit. Yan, tama. Buwisit sila. Minsan kasi, ang tao mapamura dahil sa sobrang inis. Kaya ayun, mapamura nang dahil din sa inyo, mga ginayopak. Alright, at dyan nagtapos ang ating reaction sa video ito. At maraming salamat sa inyong panonood. Sana'y suportahan niyo po ang aking munting channel. Paki-subscribe, like, and share. And please hit the notification bell para update kayo sa aking mga video. Bye-bye! Dalay ko ng Diyos!